Yo, what's up mga kasinag? Sa manang hapon. Kasama ko si Mrs. Ayan. Ano ginagawa yan? Maliligo kami sa dagat ngayon. Ang init kasi. Kaya liligo kami. Yung mga chikiting nandun na. Kami naman ang susunod. Ito pala mga kasinag, si Lotario. Si Lotario yung pugi. Ano noy? Ayan mga kasinag, yung bata na nakalabas yung bituka sa tiyan. Hindi nga po naoperahan nung mga nakaraan. Gawa ng may leukemia. May sakit na leukemia mga kasinag. Kaya hindi po yan naoperahan. Ha? Sarawi sila naghanap. Habagat ngayon mga kasinag. Maliligo kami habagat. Ang lakas. Ano? May alon. Yung mga bata daw nandun sa rawi sa puntahan. Okay. Suot-suot tayo, suot-suot. Dito nagpisto yung mga bata niya. Lakas pa naman ang dagat. Hindi, maligam-gam ang tubig oh. Ano lang sa taas, yung hangin lang. Hangin lang ang malipot. Tawag nito malamig. Malipot daw sabi ni Mrs. mga kasinag. Dito ka sa Bicol malipot, sa Tagalog ay malamig. Tapos dito sa Bicol mga kasinag, ang malabo, malibog dito, malibog. Ate si Mrs. tumatawa eh pag nababanggit ang malibog eh. Ibig sabihin nun ay malibog ang tubig. Sa Tagalog malabo ang tubig. Ganon. Ha? Brown water. Brown water. Ang lakas na oh, habagat na. Habagat na. Kahapon ang ganda mga kasinag. Kalmada. Kalmada ang dagat kahapon. Walang kalon-alon, pero ngayon umaalon. Doon yung nag-aagi sa balyo. Ayan o. Ito baga o. Kusog-kusog na o. Makagalusog na. Ayan, lakas. Paano sa'yo yung pangin? Ano sa'yo yung supreme? Hindi, abante doon. Hindi, abante. Ang lakas. Ano? Ang lakas. Ang lakas ng alon. Oh my God. Ayan ang mga chikiting oh. Ayan. Sa gilid lang ha. Nag-ano ka ba dyan? Kaya daw po magkarigos. Ba't ayaw maligo? Tatampo nga yung tamoy na siyang kakawat. Yung kakao, dakol-dakol dyan. Amoy na lang sa babae.
Mga kasinag, yung anak kong lalaki. Nagtatampo daw. Ayan o, nanonood ng TV. Anong channel na pinapanood dyan? Tama! Kung anong channel? Sino? Nanonood ng TV? Maligo tayo, maligo. Gilid lang. Ano yan? Sige nga. Sige nga. Ay, maurag talaga. Hindi ka maligo. Maligo ka. Hoy, baka makabot ka mo dyan sa hararom. Masarap maligo. Maligam ka ba ng tubig? May mga bato pati dito. May mga bato. Wala na. Hindi natin nakita mga kasinag ang sunset. Hindi natin nabutan ang paglubog ng araw. Mga sinag, ligo tayo!
kasamahan ko.